Samtang karon says Biztalk ta uban kang Kapuso Komedyan Mosang. Usa sa mainstay sa Pipito Manaloto ug mas nailhang si Yaya o si Baby. Ilailahon ta ang kwela nga komedyante on cam ug inahan og negosyante off cam. Let's all welcome Miss Mosang. Maayong buntag Mosang and welcome to GMA Regional TV Live. Maayong buntag, maayong aga mga taga Cebu, mga kapuso kuday at mga dong. Ano na? Ano, buhay pa ba diha? Buhay na buhay. Binuhay nyo kami this morning, Mosang. Kumusta ka na? Ay, nako. Eto, hindi kasing ganda mo, kokonting kasing fresh mo, pero buhay na buhay pa. Pero patay ang lahat ng buhok ko. My God, day, sus, walang parlor dira. Kay hindi makalabas, para kang preso. Miss Mosang, ikaw talaga, isa ka sa mga nagpapasaya talaga sa amin ng mga fans mo. Kaya gusto namin malaman paano mo hinarap itong pandemya na dumating sa buhay natin at paano ka naapektuhan po nito. Well, sa umpisa, syempre, nung in-announce na, syempre, gulat ka, di ba? Gaganon, Ganun talaga. Sabi ganon. Pero nung una, I was just so relaxed because sabi ko, oh, it's just a few months. Sabi ko, mga 1 month, 2 months, ganon. So, ang una mong gagawin, mag-check ka ng account. May pera ka ba? Di ba? Pero yun nga, you just have first is to accept it. Kung ano yung nangyayari ng sitwasyon. And then, find things to do while you're inside your house and protect your family and most especially yourself. It was really hard for nung dumating na yung mga ika-3 months, I'm having depression and anxiety already because, you know, you're getting worried. What we really need to hold on right now is our faith and our hope that we all survive this. English! Grabe, kumpletong English talaga yung mga statements mo, Miss Mosang. Earlier po, you mentioned na you underwent depression, tapos ang daming mga anxiety attacks na nangyari. Paano niyo po na-overcome itong lahat? Oh, I have to, one is that I do meditation. And secondly, a good friend, a co-actor, si Patricia Ismael, pushed me to kasi lumaki ko, nag-80 kilograms ako. Hindi nyo lang nahahalata ngayon kasi ang laki ng mukha ko. Charot, nahuli yung mukha ko eh. I went to exercise yan. Na usually hindi ko ginagawa. Yun. And then, I read a lot. And then, at the same time, try to entertain positive things. Miss Mosang, what keeps you strong po these days? Kasi ito na yung pinaka-challenging na nangyari sa ating lahat, di ba? Lahat naman ng nangyayari may dahilan at lahat ng nangyayari may aral na gustong ipahatid sa atin. So, never give up your hope. Ganun lang ako. Ituloy mo lang kasi lahat naman ng bagay natatapos. Kung ang relasyon nga natatapos, sakit pa! Ngayon po mismo, sang pag-usapan po natin ang Pipito Manaloto. Kasi bilang isa ka sa mga mainstay ng Pipito Manaloto, ito talaga yung isa din sa talagang pinaka-most successful show dito sa GMA Network. How grateful po are you to be part of Pipito Manaloto? We became talaga a real family together. Even during pandemic, talagang yung closeness, everybody's checking everyone, and everybody is lending a hand to help you. And also, I'm grateful to GMA7 kasi itong pandemic na to, hindi nila pinabayaan ng mga artista nila. Kaya naman po, excited na po kaming mga fans ng Pipito Manaloto na makita kayo muli. Kung excited na po kayo, mas excited po kami kasi may sweldo na! Charot! Tama nga po. Thank you, Lord. May sweldo na. Thank you, Lord! Finally, ano po yung mensahe nyo po sa lahat ng mga kapuso natin dito sa Cebu at sa buong Central and Eastern Visayas? Stay strong. At sana po, katulad ng sinabi ko kanina, sanayin po natin ang mga sarili natin na hindi lang kung may darating na pandemya, suliranin, tayo nagdadasal. It's time for us to
to be more prayerful and hopeful. Ituloy niyo po ang pagmamahal, kindness, and humility. God bless you! Thank you so much po, Miss Mosang, for spending your morning with us. Yes, thank you, Cecil. Maayong aga! Cebu! Ayong aga. Stay beautiful, Miss Mosang. Maka-inspire gayud ang istorya ni Mosang nga mula mamadi og paglaom bisan pa man sa hitabong pandemya karon. Gani kini pa ang nakahatag kaniya og kusog nga magpadayon aron makahatag og kalingawan kanatong tanan pinaagi sa Pipito, Manaloto. And for exclusive online drama, comedy, and musical content, visit www.gmanetwork.com/gets. There you'd find many entertaining videos featuring your favorite Kapuso star. So sit back and relax pa mo din ha mga Kapuso kay mubalik pa ang GMA Regional TV Live.